Oh, hello! Sige lang niya niya og kwan, sige lang niya og sugod, sige lang ako nagpindot tong da o di ko palungan nagsugod na dai ang video. Naami bisita. Sister ako ang sister, younger sister namo. Upat mi ka managsuon, lahi ko to ang mga half sister ug half brother. Kami upat gyud ni kabuk nga kuan. Siya mo ang kinamanghuran ang amo ang isa kay sud sa Dalipugan isa to Astoria. Puro mi girl. Yes. O magmukbang mi og kuan. Sa'yo tawag ani? Siomay. O diba? Ay, dyan mo laag ta. Kay makakaon ta. Oh. Wala ko din yan kay para magkakaon. Yes. Girl, nakadala mahurot kayo. Para dahil ko mo. Ha? Gawa rin mo na yung kalaman si ate. Hindi ka naman tinungan. Wala. Si Polly gusto sa siya magmukbang yan. Ang yan nabibing niya na. Nagplano lagi mi ka. Nagplano lagi mi sa Pasko. Kung ano dabita mga masko. Ano dabita mga roll. Ang kami ani. Dapat baka matingog ano ay? Mga may isa na lang. Tulong na kami kiyaw. Magkaroon siya niya. May ba, timpla ka og juice ate. Katong pineapple na. Ha? Dito lang sa kamang kulit. Tambok mo dahil ko eh. Try lang. Tingnan siya ni tambok daw siya niya. Wa siya gawon ako na tambok di siya daan. Rod. Malagyan. Tambok mo dahil kami nagulain. Wala pang gagka. Suot, ha? Bilhin, tambok yung gawin ako ha. Ang gabi. Baga. O tayo mga gawin. Kada pa nakabira ang imuha doon. Kung ang tuan yun ang pagtabon ng kuntiyan. Ba, dito mampali mampali oo, mampali ta. Matubang siya. Nag-meeting lagi ni kay magkuan ni masko mi. Ay daghan na kayo na masko. Ako, hindi ko maske. Naskuro ko sa ila. Masko siya dili ang masko mo na yung mahatag. Ang mahatag man ang mamasko. Naaday ko ikuan ang ako ang gikuan nga katong akong order sa Shopee nga katong inani pineapple na ko. Katong inani na ray, box na nako. Nara. Yes, Mana mabulag siya. siling na siya. Oh. Kasi gusto mo palit ani. Naidaghan dito pa dito sa tindahan. Ako anang ipangsulod. Tag 20. Og naanay ako og nanadyoy ako kaya ako mo-try sa ko. Oo, para makawala daw toxic sa ato ang lawas. Toxin, mga magani siya. Ako ang magani siya. Kanang only buy 190. Really toxins come from nag siya vitamins din na rin pero yung kasulat dito Ano? Manamig mukbang kung mayroon kayo mukbang dagko na kayo Kasunod na lawas. mo untang mukbang ka ng lechon nga isa jud ka lechon ba?
Manawon og mahurot pa ka. Kung no? Oh my God, kung masiguro sa ay na may kaon ba ka na magpagpukman bitaw ka na daghan kay niya daghan kay glitson eh. Sus niyo, kung bukay kagaon sa kanon. Oh, sus yan. Wa ka na sa ligibate pagka Manila bukpang no. Sakit wala na yung posible. Nga dagko kay sa tanan Very grabe bad. ang mga kuan nila iko ko ala kung tinanglan ko Sakit mo magbukbang. galing mo ka taga Mayra. Kinahanglan gid ay kung magmukbang. Daghan gid ay kayo ang kaunon. Hinanglan pag magmukbang po, mag-inom po rin mo pineapple juice. Mura ba kung ala ti. Mura ba kung sa katambok ang gikaon. Di, ang pineapple no, di kay maraog ka ng Umawa na ang wala sa, katong makawala sa... katong kuan, katong nagmukbang nga kuan, katong nagmukbang nga katong taga gawas magkuan pineapple man gid nila. Okay nga na, makawala sa kuan. Kanang bigli o bigli. Kung day makabol ang suros ako kuan ang kuan pineapple. Man may bukbang og shumay may yun lang with juice. Iso siya magmukbang ni Diyos kayo mabuti. Magdag ko ako tiyan. Nagkong sabot na kindag kumatiyan. Kini gamay ram na kung tiyan. Ako rapan gali, hindi pa dako para maklaro mo na ako tiyan. O gamay ginitinod ako tiyan. Pero, ako rin nang ituyo pa dako para maklaro ninyo nga na ako tiyan. Tiyan. Ayaw. Mara hindi namirami kay namay ga concert sa atbang basinog makuan yan ni ma. Copyright me. Unang Hindi nanirami mo ko lang na matanaw ginawa mo mag copyright dahil. Dali mo kuan mo ang kuan hindi ko na kayo. Nag-live day ka, hindi. Live din mo sa YouTube. Aw mag-live isuti sa kanang dili. Kuan. Kung isiram kita na diri kita kay pala. Mas dili din siya madumog yung pag-concert kuan magod ni siya din. Kani try lang ni siya, o try lang nato ni siya kung pwede ba ka kay dali magod sa mga dagang kay mga music lover ani kami murag may decoration. Lover lang ni, hindi music. Kita na may lover, ay! Kanita lang. Kita na may lover, hindi na music. Sige, ano? Saka ano? Pangitang lover. Ay, Ako wow. Samtang nagkuan mi dire, samtang naglantaw mi TV, ako na una nga. Mag-video na lang pod mi kay kasi naman mi tabi, kasi naman mi istorya magkuan. Magkuan na lang ko maglantaw mi video dito nga kaning mga comedy dire nga mga Bisaya pod nga video. Istorya pod ning duha og naapoy ga kanta murag kuan nga mga murag kami dubol-dubol na ni nahitabuan ni kay naami background nga singer, napoy background. Diyos ko, Pasko na, wapag yung pinaskuhan ito ani. lagi. O kung yun nga dawat man ay na. Kung kinsa itong gusto mo attack, tagay na may. Mura na Pasko ba? Wala na Pasko ba? Lagi. Pwede ba May na lang may muganta, oy. May na lang may pagkatao, oy. Pero, katawa ko nga sa tindahan. Ikaw siya. Buot siya mga Alam tambo ko, dito na ito kayo. Mas may man ang i-video kay pag-upload na tanin, kita na to ang ato ang mga katambok. Or wala naman iniwang sa tuwa. Tambok na is manong po. Or wala iniwang sa tuwa ba? Ako din, ma'am. Ha? Dara. Meron, nalin mo na. Oh, dahil pag-hi sa dira na. Hi sa... Hi! Pati pakita. Pakita ba? Ay na. Pakita di na ba? Na nga, nagkaumpog ka, di lang ka pakita kay... Kita na yun. Pakita na. Ang ako ang kuwan. Matambok pa. Tumambok kayo. Pangumukay pa na siya. Nakita dito niya siya ang subscriber kay kuwan po niya siya Mag-vlog po. mag-vlog po siya dahil morning mag-kuwan ni mag-isa ni sa mo ang mga vlog ani lagi mo siya iyang account kay kuwan mo na subscribe mo sa iyang account soon i-post na ko dire Yes. mag-subscribe mo sa mag-subscribe mo ko Subscribe mo sa iya. Subscribe mo sa ako. para po tama mo kay masinog time na niya mga kami dito sa bukid yaya niya ng video kay magpunin kay puro man yung mga talawan Oo. puro po yung panghako unang
Matumig bukid, bango, mga tulad ka, mga ligo po mit dagat. Medyo ko naman po kung lira, swimsuit siya ako mag-arsunis. Hoy! Magkarsunis man din siya kaya kayo. Mag-arsunis. Ako mag-short ko. Mag-swimsuit siya ako mag-arsunis ko. Makita ninyo nga magkarsunis yun siya yung tinood. Makita niyo ang kasiksi niya. O na nga. Puhon, Puri-puri mag-short man yun. Kulit ko mag-copy siya. Puhon, mag-kuhan niya ni mga nag-subscribe ninyo. Please lang, i-subscribe ninyo. I-subscribe. Guna na pa magbubuko sa yung title sa kong vlog. Maguna ko na pa siya kung sa itay po siya ba Kasi- Pero nagkuhan niya siya, nag-practice na siya katubang sa camera kung okay ba ka, kung i-upload ko na okay ba kaya yung hitsura. Pangalan na pag ako ngipon. Okay ba kaya yung hitsura nga ni ma? Marag okay raw eh, marag okay raw eh. Subscribe. Magkuhan niya ni mga tumig bukid, mga tumig dagat na mo. Ito bukid, Mag-adventure me. mag-adventure me. Dahil kay wala man ni sakyanan. Bisa ka rito, wala man. Mag-walking lang Mag-hike, siya na hike hike lang ang lang. mga. Para po dahil kining mga kuhan, mga Bilbelizer. kulangan po. Oo. Then before me manglagkaw, mga unsa ko din ni anak ay. Pagkabot mo ka na mo. O ba natin dito sa akong trabaho ba kanina? Kano? Pag daginot ko nomi dito Miss Manila, daginot ko nomi sa mga pliti. Di may mamiliti sa mga city pesos kaya mong daginoton para Masuda makasindi. ko sa kaon. Kung karon pag abot na mo dito sa atbang sa boarding house, kami dito og kanang tinuhog nga saging, kaya naapoy kan kanang Juice. Kato kay RC pa masiguro to. Mm. O basta kay dito ko. Manila. Ang amo ang gidaginot, labaw pa ang nagasto kay gikapoy manig din ang klay, palit niya Sir sa Kamus na. Kung ba medyo mo nagdadamas na dakan, pahinon ni Sir Enjoy Mampus kay baklay. Yes, and you know nahilisan, nadungagan kayo ito. Nadungagan, exercise ko nung ni, nakasave, wagib, nag-exercise ni, ako niya po. Ako naniwang naman ka. Ako karon hindi ako kabalik ko. Ano ka ano siya? Ay, ginoo ko. Ano siya mo na, kanya ni siya diri kay para gini siya magpaila na siya. Siya si Tinkling nga lang nila kung na ko, inday man ko siya, Tinkling. Kleng Plano sad siya nga magimo siya giyang kuan anyway Pamela. namo siya kuan ako siya gusto nga ipa-subscribe ang sa to nga channel Ang Marinette TV. Marinette TV sa O pato client yung Lithium di ka ngayon. then sa kuapod Precious Elmic at Inday Mix TV o Harwich Place Harwich Place. then kini po Perla Ligado PEHR TV Okay. o na siya yung mga kuan So, naana ko i-vlog. So, maghimo ni siya diyang account, bahalag ko ganun ma-monetize, pero kung kaluyan niya yung ipag-subscribe, ma-monetize niya. Please subscribe. Please subscribe, pero wala pa siya nakahimo. Wapay vlog na sige na. Please subscribe. Naluan na niya siya na. Subscribe sa mudana ni na channel. Oh, kay pagkahuman, maghimo po na ko vlog. Subscribe mo sa iya. Subscribe Makita na mo siya, sa ako. makita mo na siya dayon na po. Kaya mabalik naman po na siya diri kaya magpaila na po. Game mo nga channel mo na siya. Dayon dira na dahil mag-walking mi dito sa Yes, Baybay, walking mi dito sa Sa bukid, mag-walking mi sa mga karsada or asa pa Tingnan mo kita na mo sa gusto mga mo bukid. adto kay kining walking till ra magid mong gamit kung mula ka mi. Oo. Nang ila maghubag bitaw until sa arthritis. Kan siya try sa man siya na ako po sa hay mo to pero mo ni nga magamit ni aning kani kay kasi kay sa Yes. Ginoo. Kuhon. Wala ni try ko Dili ko. lang diretso pero murag basin day yung mga kuan ani. Kay Oo mo may nga. kuan kuha ani ang mga toxin. Mura to siya nagpaila lang ni og nagpakuan mura to yung mga kasulti karon. Kay muli na siya kay gabiin na. Bigyan na judo. Kay ganina ra magbigalan tag salida din. Wala kuan. Gani na rin may galantag salida dahil na una-una na ako kay mga ulan ni Antong Kuan ay magmukbang ta namukbang na mo naabot na minno na nang nga maghimo na siya yan channel kay practice naman ni siya katubang ako kabalo naman ko katubang bahalag bati magkamot naman Ako shy man ko. shy siya pero bumahak ka grabe
Siya! Kasi awag yung managsuot, ako silang pinakadihi matuwang tao. Pero muning natingala sila, mo atubang na kung karunong tao, muning na-encourage sila, nga mo atubang na kung sila. Kaya kaya na ako di sila, di mo tubang po ni sila. Yes. Tuwan. Kubala na. Kubala na, hindi ko. Mura na lang siya, og amo ang nahimong diary nga, in the future, pagkatigulang na mo, nga, hindi na madalag yun, og pina ang buhok, makita na namo ning amo ang kwan, makita na mo ning amo akong mga videos, Nagka-powder ba? mo na nga kung kwan gali, mura ra gyapon ni siya og makuan ra gyapon na malanta pa na mo Yes, siya sa cool. mo na kung kamo kung napod mo yung mga kuan paghiwan na po mo kinana istorya hapon ninyo ang iyong kaugalingon dito sa Camera. phone camera. Oh, then makita i-upload po ninyo kay later pag pila na ka kuan tuwing Makita niyo mo, ano niya kung nausaunan mo? nani day ko kaniwangan eh, nani day ko Tambok day, katambukay, balik na ko akong lawas. So, mo na siya nga. Saan mo pagbalik si Mulaos? Nga naman to dyan. Wala man gina. Wala man natangtang. Hindi, balik ni mo ang Imong ang katambo. kasiksi. Katambo ko. Or, magpadalay, kinanglan na giday ko nga. Kung kinala ko magka-facial. Ate, Ana. Mo na siya, mo na yung mga ika-share ka mo. So, subscribe, Sige. please. Thank you. Bye-bye. Thank you for Subscribe. watching. Subscribe.